This is Saraba. Kami ang kapatiran ng Saraba na nagmula pa sa San Pedro Sigma Pi ang aming chapter ang tawagin kabalero. Kami may isang salita, hindi na kulang sa gawa. Hangarin namin ay tumulong, ang ito'y tinakda. Kami ang kapatiran ng Saraba na nagmula pa sa San Pedro Sigma Pi ang aming chapter ang tawagin kabalero. Kami may isang salita, hindi na kulang sa gawa. Hangarin namin ay tumulong, ang ito'y tinakda. Ito ang istorya na aming i-revive. Philippines, Saraba since 1975. Kung ano man ang masabi, wag niyo nakikagugulat. Kami nakahanda at sa inyo ay inumulat. Makinig, nasasabihin ko wag kang matakot. Saraba history na simula kay di marabot. Hindi kayo aabot kung makikipagsabayan. Dugo ng kabalero, kalat nasa Pilipinas. Tuwag sa mga nakumpeto sa Ricardo. Bawat tulong, bawat plano, lahat ay detalyado. Tumatatak sa isipan ng bawat tao. Pawis ang aming puhunan, wala kang talo. Mula noon hanggang ngayon, lahat kayo ay sasaludo sa aming kapatiran na hindi na detayado. Ang kapak namin sendado at buhay na buhay. Aking gunang kabalero ang nananalaytay. Kami ang kapatiran ng Saraba na nagmula pa sa San Pedro Sigma Pi ang aming chapter ang tawagin kabalero. Kami may isang salita, hindi na kulang sa gawa. Hangarin namin ay tumulong, ang ito'y tinakda. Kami ang kapatiran ng Saraba na nagmula pa sa San Pedro Sigma Pi ang aming chapter ang tawagin kabalero. Kami may isang salita, hindi na kulang sa gawa. Hangarin namin ay tumulong, ang ito'y tinakda. Kami mga Saraba, samahan ay nangunguna. Kabadero lang ang pwede, bawal sa amin ang magdroga. At kung merong pagluto dahil ka sa amin at sumama, pagmasdan na ng mabuti kung paano magsama-sama. Mga pwesa di matinagat ang umuwi ng tahimik. Pawis ang aming puhunan at walang latak ng putik. At bawat tiglik na sinulat sa aming isipan ng galing. Katulad ng kalduas, bawat letra ay may meaning. Mula sa founder hanggang member may sari-saring estilo sa paghawak ng kulturin at pagkalat ng terreno. Kaya kami mga Saraba kalat sa iba't iba. Yung mahinauna ang isip, di basta nagdidelete. Yung mga iba'y nagtatatag para sa away ng kasilbal. Hindi na lang tulaan kami mga 5-12-13 matinong at mahihingarong. Pero di basta-basta kapag Saraba ang nagtimit ang kaaway makontrola. Kami ang kapatiran ng Saraba na nagmula pa sa San Pedro Sigma Pi ang aming chapter ang tawagin kabalero. Kami may isang salita, hindi na kulang sa gawa. Hangarin namin ay tumulong, ang ito'y tinakda. Kami ang kapatiran ng Saraba na nagmula pa sa San Pedro Sigma Pi ang aming chapter ang tawagin kabalero. Kami may isang salita, hindi na kulang sa gawa. Hangarin namin ay tumulong, ang ito'y tinakda. 1975 na sila dumatatag. Ako si Batman na Saraba na hindi mabubuwag. Ipantalong Luzon, Visayas, Mindanao. Respeto sa Saraba sa San Pedro umaakaw. At walang bibitaw hanggang makarating sa dulo. Itataas aming bandila na nakaukit pa sa selyo. Bago ko tapos sinais ko lang mapakilala. Ang pangalan ko ay Lobo sa larangan ng una. Pero wag sanang isipin sarili ko ang pinipila. Gusto ko lang malaman yung ako isang Saraba. May sa ulo, tatlong tulok sa kanan kong baliga. Tatak na ang loyalty may aking ilalapat. At bawat tanda sa braso namin ay buhay. Tatlong daliri na Saraba may kakit na pagpupulay. At yung pinagpapilya ay kapalitan ng sensiyo. Kasi tunay na Saraba katanak ng mga ay. Kami ang kapatiran ng Saraba na nagmula pa sa San Pedro Sigma Pi ang aming chapter ang tawagin kabalero. Kami may isang salita, hindi na kulang sa gawa. Hangarin namin ay tumulong, ang ito'y tinakda. Kami ang kapatiran ng Saraba na nagmula pa sa San Pedro Sigma Pi ang aming chapter ang tawagin kabalero. Kami may isang salita, hindi na kulang sa gawa. Hangarin namin ay tumulong, ang ito'y tinakda.